be ready to make disciples. Amen. God is good. Amen. Nagpapasalamat po ako sa mga nag-pray sa akin para yung last two weeks ko ay na-hospital po ako. And I believe po some testings din na aking pananampalataya at yung ako ay na-hospital. Tulik po nang ako ay nilalagnat at tulik po na ako ay nahihirapan. I felt the presence ng demonic spirit nung nandun sa side ng aking kamay sa bahay. And sinabi ko, Satan, give your best shot. Because I know, according to Romans chapter 8, that nothing can separate me from the love of God. Amen. Sabi sa Bible that neither death nor life, nor angels, nor demons, no other creature can separate us from the love of God. Palakpan po natin ang Panginoon. This morning I want you to be expectant. Kasi without faith, it is impossible to please God. O kung wala po tayo pananampalataya sa Panginoon, hindi po natin siya magbibigay ng kaluguran. Or hindi, it is impossible to please God. And it is also impossible to move the hand of God without faith. Hindi mo po mapapakilos sa Panginoon kung wala po tayong pananampalataya. Kaya po sa umatong ito, sabihin niyo sa inyong sa tabi, buksan mo ang iyong puso sa salita ng Diyos at tingin sa lahat sa Kanyang banal na Espiritu Santo. Amen. Amen. Buksan po natin ating Biblia sa Luke chapter 7, verse 11 hanggang 17. Luke chapter 7, verse 11 up to 17. Gusto ko pong ituro sa inyo about the touch of God or the hipo ng Panginoon o ano pa po sa Tagalog ng touch? Hipo. O kaya paghawak ng Panginoon sa atin. And ito pong isasabihin ko sa inyo, isishare ko ngayon umaga, is based on, of course, the Word of God, base sa salita ng Diyos, at higit sa lahat, ito po ay aking naranasan. Kasi, God does not use anybody until He gave first an experience. Amen. And basahin po natin, sabay-sabay, sa Luke chapter 7, verse 11 to 17, I'm using the King James, New King James Version. Now it happened, the day after, that he went, Jesus Christ, he went into the city called Nain. Many of his disciples, including the 12 disciples, sino po disciple ng Panginoon dito? Taas ang kamay. I want you to shout, amen? Amen! Okay. And a large crowd. Bukod po sa may disciple siya kasama niya rin yung large crowd. O yung mga, sa Tagalog ng large crowd? Maraming tao. And when he came near to the gate of the city, behold, a dead man was being carried out. Sa Tagalog ng dead man, ito yung patay na. And the only son of his mother, and she was a widow. Wala nang asawa, namatay ang panang-anak. Nakakalungkot. And a large crowd from that city was with her. Kaya nakikiramay sila. And verse 13, when the Lord saw her, yung widow o yung nanay ng batang namatay o yung namatay na lalaki, he had compassion on her, siya ay nahabag, and said to her, do not weep, huwag kang umiyak. Then he came and he came and touched. Parang pahinan
sabi niya, He came and touched the open coffin. Yung kabaon. Inawakan yung kabaon. And those who carried him, it stood still. Napahinto sila. And he said, Yan na, I say to you, arise. So he who was dead sat up, siya'y uupo, napatayo, uupo, and began to speak, siya'y nagsalita, ibig sabihin siya'y nabuhay. And he presented him to his mother, si Jesus Christ, pinresent niya ang kanyang, yung lalaki, anak ng widow, dun sa kanyang magulang, kanyang nanay. Then, fear came upon all, and they glorified God, saying, A great prophet has risen up among us, and God visited his people. And, anong resulta? This report about him went throughout all Judea and all surroundings of the region. Blessed be the name of the Lord for his word. God wants to touch you. Yung makikita niyo po sa istorya ito, meron isang lalaki na patay na. Sometimes po sa atin, mga kapatid, after natin ma-born again, mga ilang buwan, ilang taon, tayo ay nanlalapig. Minsan namamatay na ang ating pananampalataya. Minsan namamatay na ang ating pag-ibig sa Diyos. Minsan namamatay na ang ating yung apoy o yung kumbaga yung ating passion, yung ating matinding desire sa paglilingkod sa Panginoon. Sabi mo nga sa katabi mo, ikaw ba ay namamatay na? Okay. We need to admit sa ating sarili before God move in our lives. Amen? And I remember the first touch na ginawa sa akin ng Panginoon, I think that is 2007, na nabasa ko yung libro ni Rodney Howard Brown na sinabi niya, Lord, if you will not come down sa oras na ito para ako ay puspusin at bisitahin, it's better for me to die. Or else, if you will not go down here, I will go up in heaven and touch you. Amen. Kung hindi ka bababa sa akin, ako ang aakyat dyan at ikaw ang aking ihipuin, Panginoon. And nakita ko doon sa libro na matindi ang kanyang pananampalataya o matindi ang kanyang desire na makapiling ang Panginoon. Sa umagang ito, nagdi-deserve ka ba? Nauuwaw ka ba? Nagugutom ka ba sa presensya ng Diyos? Nagugutom ka ba na makapiling ang Panginoon sa Kristo? Na kagaya na sinabi ni David na, As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. Na ikaw ay gutom na gutom, uwaw na uwaw sa presensya ng Diyos. And I believe that when you call upon the name of the Lord, He will come and touch you. He will come and fill you. He will come and visit you. He will come because He also desires, gusto rin ang Panginoon na ikaw ay makapiling. Amen. The reason kung bakit tayo ginawa o kinireate ng Panginoon Jesucristo o ng Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo, for us to have intimate relationship with God. Amen. The reason kung bakit pinadala ng Panginoon Jesucristo ang kanya ng Ama, ang Panginoon Jesucristo, John 3:16, For God so loved. Ang pag-ibig po ay ginagamit sa relasyon. Ang ibig sabihin, namatay ang Panginoon Jesucristo sa krus ng Kalbaryo para tayo ay magkaroon muli ng relasyon sa Diyos. Hindi ba yan good news sa inyo na ang Panginoon Diyos ay namatay sa krus ng Kalbaryo para tayo ay magkaroon ng reconciliation sa Diyos? Ibig sabihin, ang Diyos din ay nakuuwaw na tayo ay Kanya makapiling. Kagaya ng istorya dito, na ang Panginoong Jesucristo mismo, makikita nyo na ang babae o ang widow ay hindi lumapit sa Panginoon. Walang lumapit sa Kanya. Nakita ng Panginoong Jesucristo na ang babae ito
na ano yung Eagles na yan? Palo. Na nangangailangan siya. Meron siyang problema. Desperada siya. Nakita ng Panginoong Jesucristo na siya ay mayroon pangangailangan. Sa habag at kabutihan at pag-ibig ng Diyos, ang Panginoong Jesucristo ay siya mismong lumapit. Sometimes, meron tayong mga problema to the point na nakakalimutan na natin tumawag sa Panginoon. But still, God is faithful. Amen. Parang wala nakakalimutan. Still, God is faithful. Ang kanyang mga pangako ay matutupad sa inyong buhay. Amen. Ang kanyang mga pangako, ang kanyang salita ay magaganap sa inyong buhay. Amen. Dahil sinabi sa Timoteo na if we remain faithless, He will remain faithful. Because ang Diyos ay kung ano sinimulan niya, ay tatapusin niya. Sabihin niyo sa inyong katabi, tatapusin ka ng Diyos. Amen? Then, that time, siguro meron isang kalahating oras na ako ay naging desperado. Panginoon, I want your presence. Lord, I want to be with you. Lord, I want to feel your embrace. Lord, I want your touch. Kagaya ng ginawa ni Jacob. Si Jacob nga ba yun? Na sinabi niya sa, I don't know kung nakalimutan ko na kung angel yun or si Frank incarnate Christ na sinabi niya, I will not let you go until you bless me. Parang sinasabi ko yun sa Panginoon that time, I will not let you go, Lord, until you touch me. I will not let you go, Lord, until you fill me. I will not let you go, Lord, until you visit me. Dapat po ganun ang kauwawa natin sa kanyang salita sapagkat ang nauwaw ay pinupuspos ng Diyos. Amen. Amen. So, dapat ito, dapat ka mauwaw sa presensya ng Diyos. Dapat ikaw ay mauwaw, maging sabing ka, maging desperado ka, maging desperado ka sa presensya ng Panginoon. Amen. Dapat po tayo nag-uunahan tayo sa altar call. Pag po, hallelujah. Amen. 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 Nag-uunahan dapat tayo sa altar call. Dito dapat po tumatakbo tayo. To the point na, Lord, I want to be with you. Lord, gusto kong makapiling ka. Dapat po ganun ang iniiyak ng ating puso. Amen? Amen. Then, the time na nag-pray ako sa Panginoon, 1.5 hours, then sinabi ko, Lord, it's better for me to die without your presence. Panginoon, gusto ko na lang mamatay kung hindi mo ako sasamahan, bibisitahin. It's better, Lord, for me to die without your anointing sa aking buhay. Then, suddenly, biglaan, suddenly, biglang ako ay bumagsak sa aking kinatatayuan. Alas 2 ng madaling araw, ako ay naglulupasay, ako ay gumugulong, ako ay nag-speak in tongues. Then, God led me to get a pen and wrote, write the prophecy. Sabi ng Panginoon, I will also visit those who are hungry and thirsty for my presence. Yeah.